Kapit na mag-60 ah. And the higher the level, the higher the price. Magandang umaga mga kapatid. Medyo makulimlim na naman. Tila nagbabadyang umulan na parang hindi. Dito tayo ngayon sa Olympia papuntang Fuel Express. At tayo po ay magpapagas muna. Bago tayo sumabak sa ating pupuntahan, lagi po tayong mag-iingat mga kapatid sa ating biyahe. Alam mo na, minsan hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. Kayo naman, hindi na kayo mabiro eh. Sabi nga nila, expect the unexpected. FYI lang po, wala pa rin pong biyahe papuntang Alabang para sa mga commuters. What? Yung napagtanungan kong guard na naka-duty, ang sabi niya sa akin, hindi daw makadaan ng PNR mula Santa Rosa papuntang Alabang. Pwede na! Meron daw kasi tulay sa San Pedro na hindi pa pwedeng madaanan. Actually, malaking tulong talaga ang PNR, lalo na sa mga nagtitipid ng pamasahe. Tapos kapag fully vaccinated ka na, libre lang pamasahe mo. Katulad nitong card na to, papakita mo lang yung card na patunayang fully vaccinated ka na. Kailan yan? Yun nga lang sa ngayon, wala pang biyahe. Wala talagang forever sa PNR. Ayan, so dito na tayo sa Fuel Express. Pagas muna tayo. Full tank po ate, regular. Lapit na mag-60 ah. And the higher the level, the higher the price. Salamat po ate. Ayos, tara. Ang sakit sa mata.